Pag-usapan natin ngayon yung how much? Kasi marami nagtatanong uh, kahit i-post namin sa description yung price and banggitin sa video yung price uh, ganun pa rin, marami pa rin na nagtatanong How much? How much? How much? <laughs> so pag-usapan natin tong how much and at the same time i-breakdown na rin natin paano ba naging ganyan ang presyo niyan? Uh, simple machines ano ba meron dyan? Okay? So, explain natin sa inyo para maganda, no? Ganito yan, no? Yung motor. Okay, dito tayo sa motor, ha? Umpisahan natin sa motor. Ang average price ng motor, kung bibilin mo yan dito sa Philippines, no? Ay ang 3 horsepower, single phase, na full copper, ay mag average yan ng 8K. Meron ka makikita mga 6, 7 o pataas, no? bihira yung 6,000. Yung 6,000, mga 1 horsepower lang ata yun eh. Pero ilagay na lang natin sa 6,000 para para hindi naman ganun ka mahal, no? Lagay na lang natin sa 6,000 yung motor, no? Okay. And then, anong parte pa ang susunod? Itong grinder dito sa gitna. Itong grinder, napaka-solid niya, no? Bali, diecast iron nga pala yan. At nandyan yung screen and blades dito nakalagay, no? Isama na, na natin yung frame niya. Isama na natin yung frame. Magkano ba yung uh, cost niyan? Siguro ilalagay na lang natin to kasi kung bibili, bibili ka ito grinder with motor a abutin kan mga 14,000 ganyan. Kasama na yung ano, yung motor. So ilalagay ko na lang to sa 7,000 no kung ito lang part na to. Kasama yung parts sa loob, no tsaka yung casing. Lagay na lang natin sa 7K para hindi naman masyadong mahal. Ayan na yung grinder. And then, yung sa taas, ito yung main part ng machine. Ito, itong rice mill. Ayan, magkano ba yan? Napakabigat na bakal yan. Andyan yung mga main parts. Mas mabigat pa ata yan dyan, dyan sa grinder. Itong grinder na to, cast iron na to, no? Plus ito, no? Andyan yung wheel, andyan yung, nga uh, yung roller. O, sama mo na yung embudo dyan tsaka yung other parts. Magkano ba yan naabutin? Ilagay na lang natin sa 9K. Yan. 9K yan. Okay? So, magkano ba bentahan namin ito? How much ba itong machine na ito? ba diba, ang linalagay naming price is 25K kasama pa delivery. Ayan ang presyo namin. 25K kasama ang delivery, no? So, magkano ba kung compute natin lahat to? O, 16 plus 6, 22k na yan. Diba? 22k na to, no? 22. So, meron pa kaming 3,000, no? Plus 3k para maging 25k. So, saan ang galing yung 3k na yan? Itong 3k na to, ito yung ginagastos namin sa delivery. Okay? Ito pang delivery namin to minsan naabot kami ng uh, 3,500, minsan naabot kami ng 4,000 hanggang 4,400. yung recent uh, padala namin umabot ng 4,400. so inaverage na lang din namin sa 3k. so kaya ang total price nitong machine ay 22 plus 3K is 25,000 pesos. So, yan po ang aming presyo ng uh, mini rice meal machine. Ito yung tinatawag na do-it-all machine. Kasi ang kaya do-it-all, ang nagagawa nito ay katumbas din yung nagagawa ng mga double funnel uh, mini rice mill, Yung dalawang embudo. So, ano ba meron dun sa dalawang imbudo na dun yung rice milling at grinding? No? Ito yung grinding natin kasama dyan, ang, ang rice milling ito, di ba? So, ang kagandahan nito, ah, uh, Diretso na siya, i-grind niya yung ipa ng palay. Dadaan dyan sa grinder para paglabas ng ipa ay pulbos na. So maganda na yung texture niya, hindi na magaspang. Kung baga, dun sa dual funnel, paglabas ng uh, ipa, dahil blower ang nakalagay dyan sa ilalim, ay medyo magaspang pa. So kailangan mo i-grind pa ulit dun sa kabilang embudo. Samantalang ito, isang pasadahan na lang paglabas, pino na. So, pwede mo nang ipakain sa hayop. Okay? And by the way, um, pagka nagko-concentrate ka sa rice milling, okay, syempre, magigiling ka ng mga bigas, maraming kang gigilingin bigas, uh, ang naka-installed lang dito sa grinder mo na screen ay yung default size. So, kailangan yung default size lang yan. So, pino na rin yun dahil may blade dyan, umiikot. Dinadaanan siya ng ipa. So, ngayon, kung magkoconcentrate naman kayo sa pagpulbos, o magpulbos kayo ng mga corn, o ng mga ipa, no, na hindi pa pino. Kunyari, meron kayong kinuna na ipa. Meron kayong nabilhan na mga ipa na gusto nyong gawing pino. Tsaka nyo palitan ng pinaka-pinong screen, yung maliliit na butas install nyo dyan, and then, tsaka kayo mag-concentrate. Buhos na lang kayo ng buhos, at pinong-pino na yung lalabas dyan. So, yun lang naman mga accounting uh, kaunting <coughs> tip sa paggamit. So, tandaan nyo, basta mag-meal -me kayo ng rice or ng palay, default size ng screen, pero pino na rin ang lalabas. Pero kung mag-concentrate kayo sa grinding, palitan nyo ng pinakapino, and then switch switch nyo lang ito sa grinding function, and then pwede nyo gamitin yung pinakapinong screen dyan. At pinong-pino ang lalabas dyan. Okay? So, kaya do it all to, uh, parehas lang din ito ng combined or dual uh, funnel machines. no Pareho-pareho lang din. Kaya, yan po ang aming mini rice mill machine. So, kung meron kayong katanungan, mag-message lang kayo sa amin. Uh, ito po si Simple Machines PH maraming salamat po